Yes, welcome back everybody. Ngayon po ay gagawin naman natin ang tinatawag nating green tea making. Green tea making. Sencha, matcha, and ang paborito ng mga millennial ay ang dalgona tea. Yes, let's proceed to our topic for today. Let's try it! Gagawin naman natin ang paggagawa ng sencha. Unang-una, ang kailangan natin ay, syempre, sencha na tea. Tea. Okay? Kailangan din natin ng spoon. And susunod naman natin ay itong tinatawag nilang teapot, kusu, ang teacup, at saka ang pot natin. Ito yung mga kailangan natin. Dito naman natin ilalagay yung mga tubig na papainitan natin kasi ito kaya lalagay natin yung tubig dito. Kaya, let's proceed. Uminit na po yung ating pot. So, lalagyan na natin ng mainit na tubig tong para initan natin siya. No? Okay, una, lagyan natin siya dito ng tubig. Ganyan siya. Sunod, ito din yung mga baso natin. Lagyan din natin siya. Kung pwede lang, damihan na natin para medyo mainit-init siya, no? Damihan natin yung tubig natin. Yes. Yes. Para mainit-init siya. Okay. Next, yung tubig natin dyan, no? Ilalagay naman natin siya dito sa bowl para mawala na yung tubig niya. Ganyan po siya. Mainit-init pa siya. Ito rin dito sa sa baso natin para pagka ininom natin siya, medyo hot siya. Sa totoo lang, mainit siya ha, in fairness. Yes, finish na siya. Ngayon, magpapainit ulit tayo ng may tubig. So, wait for a while. A few moments later. And ito na po yung pinakamaganda nating preparation para sa ating tea making. Sencha tea making. Meron tayong tea dito at saka yung preparation niya. Andito rin yung matamis natin para kapag kumakain tayo, umiinom tayo ng tea, meron tayong kinakain na matamis. It's perfect for snack. And it's done for sencha tea. And now, let's proceed sa ating paggagawa ng matcha straight. Ito naman ang tinatawag po nating matcha straight, yung paglalagay po ng bubble sa loob ng matcha para po siyang kumbaga yung mga paborito ng mga millennial ngayon na medyo mabulang inumin. And then, let's start. Siyempre, may mga kailangan na naman din tayo, katulad din sa sencha cha, iba naman ang gawain dito. So, ito yung tea ceremony natin, ha? Katulad ng, unahin natin ang matcha bowl. Chawan, ang tawag sa kanya. Ito yung chawan bowl. Then, ang susunod naman natin ay ang chasen, o ang tinatawag nating matcha whisk. Ito po yun, matcha whisk. Next, ang susunod naman natin kailangan ay ang spoon o bamboo. Spoon o bamboo o chashaku. Chashaku po. Dito po natin ini-spoon yung tea o yung tinatawag nating matcha. Yan. At syempre, kailangan din natin ang matcha. Iba naman tong matcha na to. Ito yung sinatawag nating powder na po siya. Yung kanina medyo may parang pag sinabi natin medyo madamo, ito naman powder naman po siya. Okay, let's proceed po. First, itong tinatawag nilang matcha whisk, ito na yung chasen. Kailangan po, matigas po kasi siya. Ito ay made in bamboo. Kaya, ang gagawin po natin ito, kaya papalambutin natin siya. Kaya, kailangan natin ng hot water. Tapos, palambot-lambutin natin ulit siya. Ganyan. Ganyan. Lumambot ka. Tignan natin kung malambot na. Hindi pa masyado. Kailangan po siyang painitan para lumambot po yung pinaka-bamboo niya. Okay.
siya. Yan, alambutan ng konti. Susunod naman po natin yung tinatawag ng matcha bowl or tinatawag natin chawan ang tawag dito. Ang una natin gagawin, syempre mag-iinit na naman tayo ng tubig dito. Syempre, lalagay na naman tayo dito ngayon ng powder na matcha. Siguro, iinom ka kung gusto mo ng straight talaga na medyo matindi yung lasa niya. Siguro po mga 1 kalahati. Pero isa lang po siya talaga. Pwede po yung 1 kalahati kung talagang gusto mo yung matcha, ang flavor niya mismo. Malalasahan mo siya 1 kalahati. Pagkatapos po nyon, ibalik nyo po siya at ilalagay nyo po siya dyan. Yan po yung ceremony nila. Kailangan meron ka talagang pang scoop ng matcha nila. Yes. Susunod naman po natin, ilalagyan pa po natin siya ng mga ganyan po. Ganyan. Okay. Tapos, kapag nilagay po natin siya, medyo halu-haluin po natin. Una po, haluin po natin para yung pinaka-powder niya po ay medyo matunaw siya. Next, kapag hinalo nyo siyang ganyan, dire-diretso dapat ang halo nyo. Ganyan. Letter M po ang pagkakahalo dapat para yung pinakabula niya lumitaw. Para lumitaw po yung bula niya, kailangan po niya mismo haluin natin siya. Bilisin po natin siya. Bilisan. Yes, yan. May bula na po siya. Kailangan pagkatapos yung haluin, medyo ikot-ikot nyo siya ng konti. And then, tapos itatayo nyo na naman po yung pinaka bamboo whisk natin. Tapos kapag hinawakan po natin siya, hawakan po natin siya ng paganyan. Paikot-ikot natin siya hanggang makita natin yung pinaka po niya. Yung pinaka design niya, kailangan nakaharap po sa tao. Tapos, iinumin nyo po siya ng paganyan. Okay. Next naman natin ay ang Dalgona Latte. O ang sinasabi nilang Dalgona Matcha ang tawag dito. Ngayon, ang mga kailangan natin, syempre, unang-una, matcha siya na tinunaw sa mainit na tubig. Next is, ito po, hindi po ito water. Ito po yung tubig, asukal na tinunaw sa tubig. At syempre, yung itlog natin, yung puting itlog lang, ang scrape natin, at syempre, ang mahiwagang pang scramble. Okay. Let's start. Una, ilalagay po muna natin ang ating itlog na puti. Start na po natin ang pagbe-blend sa kanya. Medyo matatagalan to. Lagyan po siya. Yes. Hanggang siya ay mag-bubbles. Yan. Malapit na po siya mag-bubble. Medyo mahina itong ating pang-beat ng itlog. Hanggang sa magkaroon siya ng maraming bubble. Yan. Ganyan po siya. Kailangan po natin ng maraming bubble. Nasa palagay nyo? Ganyan na ba ang bubble niya? Tapos po ilalagay na po natin ang tinunaw na sugar. Oops. Tinunaw na sugar. Nasa palagay nyo? Dumami na ang kanyang pang-bubble. Kasi mainit-init po yung tubig, kaya mas lalo siyang nag-bubble. Ganda ba? Yes. Tingnan natin siya.
Yes, ang ganda ng pagka, ano niya. Oh. Yes. Tikman natin. Okay, next ilalagay naman natin ang yung pinaka-matcha natin. Matcha flavor natin. Yes. Matcha flavor. Look at the color. Yung flavor niya. Mabilis lang siyang gawin, di ba? Kung meron siyang dalgona coffee, meron din naman dalgona tea. Ayan po siya. Tapos, medyo halu-haluin nyo po siya kapag hindi pa siya halu-haluin po nyo. Yes. Okay. Ulitin natin. Pag hindi nyo pa po masyado hindi pa po kayo masyado nakukulayan, ilagay pa po natin siya. Perfect. Perfect ang kulay. Okay. Masarap na po siya. Perfect. Okay. Natapos na po tayo sa pinakabula natin. Maglalagay naman tayo ngayon ng yelo na merong gatas. Pagkatapos po, ilagay po natin tong ating dalgona. Wow! Sarap niyan tignan. Good for mga bata, 'di ba? Matamis siya lalo na po sa mga high school student, mahilig sa mga tea. Kasi ganyan po natin siya. Yes. Okay. That's all, folks. Tapos lalagyan po natin siya medyo social po siya. Lalagyan po natin siya dito na. Medyo matamis. Yes. This is our dalgona matcha.